Kamusta kayo? Ayan, thank you sa thumbs up. Shout out to everyone. Hello, good morning. Shout out, thumbs up. Thank you, Mr. Adrian. Mr. Adrian Rodarte. Again, hello. Hello, Mr. Adrian. Close the door. Thank you. Minato Miss na Ferdinand, hello to you. Mr. Ferdinand, hello. Ayan, so bago daw si Mr. Ferdinand eh. Tayo pa nga lang eh, first one here. Yes, Mr. Adrian, you are always my early bird. Thank you for all your support. Hello, Mr. Minata, Miss na Ferdinand. Okay, so Mr. Minata, Miss na Ferdinand, sa Manila ka po ba? Sa Manila ka pa po ba or nasa ibang bansa ka rin? Ayan. So, Mr. Adrian Rodarte is from Texas, USA. Ayan. So, maging konektado. Let's connect. Thank you, Mr. Minata, Mr. Ferdinand. Ayan. So, thank you for my 1 million viewers. That's Mr. Adrian Rodarte. Thank you so much. And, oh, we are no 2 million. That's Mr. Minata, Mr. Ferdinand. Thank you. I should be the one to thank you. Siyempre, I am the one also to thank you, Mr. Minata, Mr. Ferdinand. Because you are always be here on my live stream. I just get up. Sleep all the day. Everyone is welcome. Yes, true. So, thank you, Mr. Adrian Rodarte. Thank you so much also, Mr. Ferdinand. Thank you also for your support. Thank you. Walang minatamis na muni kung hindi mo ako tinulungan. Azus! Hindi. Only the one banana, syempre, ang nabigay ko sa'yo. Tsaka, kunting WH lang naman. 'Di ba? So, thank you din sa'yo kasi wala namang Bicolana ako vlog kung walang minatamis na Ferdinand. Ayan, 'di ba? So, thank you. Hopefully, mamuni na din ako. Muni-muni. I need to charge my phone. I'm looking for my phone. Charger ng aking... Ayan. Walang minatamis na Ferdinand. Kaloko to si Mr. Ferdinand. Siyempre, walang Bicolana ako vlog kung walang minatamis sa Ferdinand, di ba? Lahat tayo magtulungan. Magsyulungan. Oh my gulay. Uy, hindi mag-charge. Hindi mag-charge. Are you coming ba to Manila? I'm just waiting for my yung invitation ko. Pag sinend ngayon sa email, bukas po ng hapon, I'll be traveling to Manila. Ayan. So, isang tawag ko lang naman dun sa mga ino-orderan ko nung gusto mong jam na yun. Iidadalhin dito sa bahay. Kaya no worries, Mr. Ferdinand. I'm also going to Manay Cecilia Mimaytan. Basta matuloy po ako. Kunti lang siguro kasi ang attendance, medyo expensive kasi ang
ang registration. What happened to this? Oh my God, that's why. Hindi pala nakasaksak yung extension ko. Oh my God. Yes, Mr. Ferdinand. Pero if it's not po, if malapit ka po sa terminal ng Victory, Pasay or Cubao, pwede po yan ipadala sa bus. Mura lang naman po. Kasi kung hindi ako matutuloy kasi, ang sister ko ngayon is nasa Manila. Then, she's be flying to Cebu by January 4. So, hindi na siya makakapunta dito sa Baguio. That's why, sa Ados, mag-shipping ako ng mga gusto niya na strawberry jam din ang gusto kasi saka fresh na strawberry. Ipapadala ko siya through bus, pero Cubao niya pipick upin kasi nasa Project 8 siya. So, may bahay kami sa Project 8. So, wait lang I'm just looking for my charger. Malulubat yung cellphone ko. Ayan. Hindi na Eduardo. Sorry guys. Are you coming ba to Manila? Ayan. So, Mr. Ferdinand, you can text me to my number. That's 0916 408 5033. Okay. So, that's my number. Personal number ko po yan. Globe. Nagdadry ako sa sobrang lamig. Ayan. Okay, Mr. Ferdinand, are you still there? Ayan. So, you can text me by mobile. So, my number is, ayan. Nasaan ka na, Mr. Ferdinand? Hindi na kita na message sa messenger, but hopefully, basta mag-update ako sa'yo. Nagdadry ang lips ko. Okay. So, Mr. Ferdinand, are you still there? Ayan, and Mr. Adrian also is in the house. Thank you so much, Mr. Adrian Rodarte, for always being here on my live stream every day. Ayan. Very supportive si Mr. Adrian, di ba? So, she also giving a super chat to our friends. Moisturizer. Sparse Rosy White date na hindi. Okay. So, hindi na umimik si Mr. Ferdinand. Ayan, Mr. Ferdinand. Mag-toner nga ako. Nagda-dry kasi ang ang face ko, kaya I need some, maglagay lang ako ng oil. Ayan. Ano ba Mr. Ferdinand, i-message mo nga ako ngayon sa messenger. Hi guys, thank you. Thank you for all of your supports.
Nanawa, Mr. Ferdinand, are you still there? Maglalagay ako ng... Jubilin! May goto pa dito. Tara. Hindi pa ako naghuhugas, nagla-live streaming ako. Halika, kung gusto mo, punta ka dito. Ayan, so I need some lip shiner kasi ano ang lips ko, it's too cold. Then I need to have my toner. Okay, so what are the others are Mr. Ferdinand, where are you? No one is answering me. And Mr. Adrian Rodarte, are you going to work right now? Is it morning in your country, right? So I need toner. Punta ka dito, Jobs! Ayan. So I'm calling my neighbor. That's my friend, Jovelyn. Hopefully sooner or later, I will encourage her also to make her own channel. Okay, guys, thank you. Antayin natin yung iba. Magpaganda muna si Hosta. Oh, nagdadry na ang aking mga pislak. Ang lamig. I need to put some serum. Mr. Ferdinand! Naka-impake ako pero hindi pa kasi sure eh. Wala pang tawag yung ano namin, event coordinator kung ano ba talaga. But I'm ready. I'm ready with my luggage for almost 3 days. 3 days in Manila. So, Mr. Ferdinand, hello. Ayan. Kung malapit ka sa Pasay, it's okay, Pasay or Cubao, just inform me through Messenger. Then I will send your jam on March 2 ng morning. So, pwede mo na siya kunin mga 3 p.m. Kung 6 o'clock ko siya, 6 o'clock in the morning ko siya mapapadala, it would come to terminal, mga hapon, pwede mo nang i-pick up yan. Ayan. So, thank you guys. Thank you, Mr. Adrian. Are you still there? Lika dito, Job. Mag-Facebook ka. Okay. So, we need some... Hala, hindi na nag-message sila. Si Mr. Ferdinand siguro busy man. Okay, tsurahan ko. Thank you, guys. Ayan. Need ko maglagay nito.
Ayan, hindi ako naglinis ng aking kukay. Mamaya. Mr. Ferdinand, where are you? Basta, parang kabuti si Mr. Ferdinand eh. So, I need to put this. This is 0. Okay guys, that's the 0. Nagda-dry kasi ako, so I need this. Para gumanda tayo. Dry na dry ang ayan, so 3 million viewers. Thank you so much. Dagan salamat kaayo. Tingnan mo ang itsura ko. Jobs, may busy ka pa? Halika dito. Dalhin mo ang cellphone mo, i-connect kita sa wifi. Ayan. Thank you for the love of Tamsak. Sinalado mo doon? Taba ka may magnakaw. Naka-live ako. Ay. Tara na. Nag-serum ako. Isabit mo yan, Jo. Kain ka. Sige lang. Huwag kang magsabi ha. Kaya ako na ang mag-connect sa'yo. Tinanggal ko yung router. Oh, may nag-miss call sa akin. How is this? May nag-miss call sa akin. Hindi ko na malayan sino kaya yan. Saglit hanapin ko. Tinatago ko kasi yung siyempre, di ba? I-ano mo sa wifi mo. Saan? Oo. TP-Link ako ang kasi. Hanapin ko lang yung pinicturan ko kasi yan eh. Kasi para hindi na ako Saglit ha. Ay, kailangan talaga siyang makakonect sa dalawa. Naka-private kasi ang namin. Pero pag nagla-live kasi ako, kailan dito ko sa maganda ka na host. Miss Nida, saglit lang ha. I-connect ko lang yung friend ko sa wifi namin. Kaloko. Ay, Miss Nida, ina-add kita. Ang dami mong ang dami mong kaning. Saan yung wifi nito? Wi-Fi. Settings. Okay. On. Ayan. TP-Link. Okay. Ayan. Ikaw ang mag-type. Password. Password. 966. 966 848. 848 84870. 70. Ayan. Okay ha, ganyan din profile ko. O, di ba? Di ba? May pa-bubbles. Saan? Ay, enter password dito. Ayan na, enter. Diba? Ayan. Haha, ganyan din profile ko. Maganda ka na, Tamsak. Thank you. Uy, Miss Nida, ina-add kita doon, di ba? Angel's Heart. Ang dami mo namang kapangalan. Kain ka, Jobs. Puha na ka na lang doon. Oh, nandun ang mga fill at home. Sige lang, sige Nakakuni lang. ka. Tapos, Punta ka na sa Facebook o mag-Facebook ka. Kasi nakakuni ka na. naka-wifi. Oh, tingnan ko. Naka-wifi na, di ba? O, ayan na, connected Ay, ka na. okay. Baka na, oh. Ayan na, naka-wifi ka na. Ayan. Uy, upo ka dyan. Ayan. Nakikita naman ako. Okay, ayan. So, ako lang makita nyo, hindi na si Joby.
Ayan, so guys, thank you. 4 million viewers. Sila sino to? Mr. Minatamis na Ferdinand, are you still there? Ayan, message mo ako sa messenger. Yan, naggaganyan ako, nagdadry ang ano ko. Yung, ang lamig-lamig sa Oo, pati ano. ako. Kaya naglalagay ng paper. Tingnan mo, nagbaralat na ako eh. Nag-skin peeling kasi ako eh. Hello everyone, Mama Jen! Ayan si Miss Nida Soreliano. She's from Bicol also, but taga Nueva Ecija na siya. Nakapangasawa na siya ng isang taga Nueva Ecija. Okay, so let's be connected also to Mama Jen, guys. Mama Jen is also my kababayan, my neighborhood from Bulusan, Sorsogon City. Ayan. Hanip ang lupit ni Jose. Hello everyone! Ayan, lovely dang, Soreliano na lang. Okay, sige. Mamaya, lovely dang Soreliano, saglit lang. Naglalagay ako ng serum kasi nag-dry nga ang buhay ng skin ko kasi nga ang lamig. Ayan, Mama Jen is in the house. Hello everyone! Shout out to you, Mama Jen. Kumusta ang kabahayan natin? Ayan, tumatawag siguro sa akin Mama Jing coming po. Ayan, ririsbakan mo na lang yan mamaya si Miss Nida. Mama Jin, ayan. Hi Nida and Minatamis na Ferdinand. Ayan. Mr. Minatamis na Ferdinand is a monetized channel. So kindly don't skip the ads, guys. Okay. Ayan, hanapin na kita. Lovely dang. Soreliano. Ayan. Mamaya. Ayan. Tulog na apo ko, kaya uyan na ulit. Oo nga, diba? Diba, Mama Jen? Ganun tayo eh. Ako nga, kagigising ko. O, diba? Pagising ko. Kumain ako ng nilagang kamote. Ayan. Also, Mr. Adrian Rodarte is in the house. So, kindly also be connected to Mr. Adrian. Ayan. Ang taga-super chat natin yan pag na-monetize tayo, Mr. Adrian is giving dollars. Mr. Adrian, thank you so much. Okay, so malapit-lapit na ako. Jones? Kaya live lang ako ng live. Okay ka dyan? Okay lang. Mag-Facebook ka, wag mo sabihin na. Tsaka naka-private naman ang niya. Okay guys, ayan, nagbabaralat ako. Nag-skin peeling kasi ako, naglagay ako eh. Nida, kagagaling ko lang sa house mo, hehehe, ayan. Okay guys, basta tamang nood, tamang bakas, kahapon, walastik naman talaga. Diba ang banana ko is nearing 1,300? My God, pagising ko, ang nalaglag 8. My goodness. Then I check my likely spam. All the comments are spam. Likely, new subscriber, bahala ka na sa akin. Padikit naman. Alam mo nang gagawin mo, my goodness. Kaya, ingat-ingat tayo, guys. Ngayon si Minatamis. Ayan, si Mr. Ferdinand, naka-busy siya. May work pa yata si Mr. Minatamis. Ayan. Mr. Minatamis na Ferdinand is a monetized channel. Kanina ko pa sina-shoutout eh. Ewan ko nasaan na. Pero, pero si Mr. Adrian nandyan. Nagpe-prepare daw siya going to work. Kagigising niya. So, umaga pa lang kasi sa kanila. Ayan guys. Pagbigyan nyo na si host na nang aalis ng kanyang mga balat-balat sa mukha. Nag-dry kasi ako eh. Sa lamig. Mama Jen, papangani na sa Bagyo, pudanak yan apo mo. Kung kamo na duwa, pwede ka din sa balay. Pero pag dangang kamo, di ka pwede sa balay. Kaysa di sa aday lang payagta. Kung kurukan unogang kay makapadako kitak payag. Ayan, si Miss Dida, pag uli son, makakanto kami sa Nueva Ecija. Maglulumpat kami sa kanyang mga palayan. Sasabihin dami dito. Ito, ang ginagawa ng mga parahagot. Naglulutaw-lutaw sa Kumunoy. Ayan, so Miss Nida, na-miss kita.
Sobrang miss kita, Miss Nida. Na-miss kita talaga. Super busy ka siguro sa work mo. Alam naman namin yan. Noted na yan. So guys, thank you. Maraming thank you. Ayan. So, minatamis na Ferdinand para hindi ka mag-load-load. Ay, oo. Nag-load ka, di ba? Sa mga para maka-internet ka. So, nakakunik ka na. Ang wifi namin hanggang doon, nakakaabot dyan, oh, sa bahay na yan. Kasi okay lang yung wifi kasi ano siya, no? Malakas. Malakas kami kasi ilang, ano yan, 10 and 20 Mbps. Ayan, 20 Mbps yan. 2,500 yan. Monthly. Ayan. Yung bayad. So, ayan. Thank you. Mag-isdaan kayo dyan. Mamaya-maya siguro dadami-dami tayo kasi nangisda naman ako kagabi. Nangisda ako kagabi pero konti lang. Mama Jen, kumusta ang ano mo? Ang saging mo? Nagtatawag si ano eh. Si ano yata to? Si Ate Emmy. Tawagan ko nga. Nag-miss call siya. Hindi ko nasagot. Bakit ano ba naman tong... Yan ang mahirap sa iPhone eh. Kahit na kaano ka, kaya minsan parang ayaw ko nang anito eh. Ayan. Gusto mo ko kung gumawa ng ano yun? Ha? Ng tawag doon. Yung channel. Ano yung tawag? YouTube channel? Oo. Hindi ko makagawa. Gmail mo. Gmail mo. Dami ko lang ginamit na Gmail. Ay, kaya. Sige, i-change mo mamaya. Turuan kita. Okay, guys. Thank you. Hello, Ate Emmy? Hello? Hello? Oh. Oo. Oh, Ate Emmy. Naka-live stream ako. Nandito si Ay. Nahanap ka ni Ate Jen. Mm. Mm-mm. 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 Oo. Mm-mm. Okay lang Ate Ems. Okay, sige. Oo. Sige Ate Emmy ha, kay naka-live stream po ako. Sabi ko tinawagan ko kasi hindi ko man din ikaw na simbag kanina kay medyo busy si para hagot. Okay. Okay. Thank you. Okay, bye-bye. Okay guys, big shout out. Ayan. So sana papasok silang iba. Nagkakasabay-sabay kasi kami ngayon ng live stream, lalo na yung mga nakagraduate. Nagsasabay-sabay ng live streaming kasi they are running for ano na, yung mga WH na malapit-lapit na. So thank God, ako malapit-lapit na din. Manadagdagan ako ng 38 hours kagabi. Ewan ko ngayon kung ilan ang idadagdag ni Lolo Whitey. So, ayan, 3 million viewers. Thank you so much. Jillian Ariana is in the house. Ayan. Good afternoon to you, baby girl. Ayan, guys. Miss Nida is also a Bicolana, Miss Jillian Ariana. So, taga Bicol din sa bata. Nasa taga Nueva Ecija na siya kasi yung naging husband niya is from Nueva Ecija. So, ayan. Team Oragon in the house. Big shout out. Ayan. Ayan. Pagbigyan niyo ako ha kasi hinimas-himas ka ang mukha ko kasi nagdry siya kaya I need to put this. Ayan na. Zero. Ayan. Mag-serum tayo. Serum. Ayan. So, Jillian, mangisda ka na. Nandyan si Miss Nida Sorellano, Mama Jen, Mr. Ferdinand, Minatamis na Ferdinand, and Mr. Adrian Rodarte. So, how are you, my friend? Are you still there, Mr. Adrian Rodarte?
Thanks, Nida. Ayan. From Mama Jen, thanks, Nida. Yan. So, Mama Jen, ayan, connected na ba kayo ni Jillian? Ayan, taga Bulusan man yan. Taga San Isidro. Ayan. So, maghimas-himas man akong pando ko ha, Mama Jen, kay nagdraray siya, kaya I need to, i-revive natin. Ayan. So, that's my friend. Neighbor ko siya dito. Nandito siya. Okay. So, ayan. Sabi si Edward mamaya, may matitrace niya yun dun sa laptop niya. Ay, may ibang may ibang gadget. Sabi ko, oo, bibigyan ko si Jubilee. Kasi, medyo stricto siya, pero pag ako ang nagsabi, bakit? Sa'yo lang naman, huwag mo sabihin kay Isa. Kasi ito actually, hanggang kay Isa abot. Kasi hanggang doon na sa tindahan. Kaya minsan nagtanong sa akin sa Isa, may kayo tipiling sa inyo yun. Pinalitan kasi namin yung router. Yung PLDT naka-direct yan siya, desktop. Oo, kaya buhay din yung desktop. Tapos ito yung wifi is converged na siya. Yung sabi ko. Ayan, Dana po, ayan, thank you. So, Miss Nida, big shout out to you. Miss Jillian is already done to you. Ayan. Dana si Jillian. Ayan. So, Mama Jen, I think makaka-50 ka na ngayon. So, kinder na ba? Yes, 38. 38, 40, 50. We need 12, guys. Ayan. 12 na lang. Ayan. So, hindi ko mabuksan kasi yung ni Edward. Para 38 na lang si Mama Jen, ay 12 bananas na lang for her graduation to kinder. Then, bunuin na lang niya ang for road to grade 1. So guys, thank you. Big shout out to everyone. Ayan. Thank you for the love of thumbs up. 3 million na thumbs up. Thank you. Ayan. 2 beses na ako nagla-live jobs para para masulit ko na yung watch hour ko. Gusto ko na ma-monetize. Ayan. Nilalagyan ko ng serum ang mukha ko kasi nagda-dry siya. Tsaka, ang ganda nito, yung may mga piklat kapag may pimples na aalis. Oo, kasi ako yung ako walang pimples pero yung lamig. Oo, yung lamig. Hindi na mo, lagi ako nakamedyas. Maglalaba ako bukas naman. Jillian, pahingi din ng banana. Ayan, so Miss Jillian, Mama Jen, ayan, risbakan mo si Mama Jen. Risbakan mo si Mama Jen. Ininit ko yung goto. Doon may bowl, doon sa yung second na Hindi, yun doon pa kumuha. Ayan, pwede din yan, yung pero diyan ka na kumuha. Mayroon ba? Ayan. Andito yung kutsara, Jubilee. Ayan. Sa diin sa Bulusan si Jillian. Ayan, Mama Jen, na po ako kagabi pa. Hehehe, sabi ni Jillian. Si Jillian is from San Isidro, Bulusan, Sorsogon. Pero sa Sabang po. Ayan. San Isidro yung lula niya, sabi ni Ate Emmy. Pero taga-Sabang siya sa Sabang. Sa Sorsogon National High School siya May kalamansi dyan, Ayan. May nasa rep. Kain ka lang dyan, Jubilee. Masarap. Masarap to. Oo. Ang dami ko nga kinain yan Tapos naubos ko yung 5 kamuting ngayong umaga. My God. Tsaka isang basong, yung coffee na padala ng mama ni kuya mo. Yung coffee na na bigas. Yun, masarap. Ayan. Mao, salamat po. Ayan. So, kilala ka siguro, Mama Jen, ni Jillian. Ay, sa Sabang man ako, Jillian. Ayan, nag-istoryahan na ang duwa na taga-Bulusan. O di, nagbagat ka mo, Mama Jen. Nagbagat ka mo. Nagbagat ang duwa. Yan lang kinain ko ngayon, Jobs. Gusto Masarap mo? siya kagabi. Pati ako, nung hindi ako kumain ng Oo. rice. Nung kagabi.
Bahala ka na dyan. Hindi pa ako nagugas. Mag-live muna ako. Kay gabi na naman uuwi si Edward. Kagabi, akala ko, ano yun, nagkaralampog. Ang dami pa lang niyang dala-dala ng mga binili niyang tools na bago. Kasi may booth sila sa Newtown Plaza Hotel. May booth. Yun ang inano nila. Ginamit nila. Mama Jen Dana from Nida Soreliano. Ayan. Mama Jen Dana po sa'yo. Si Miss Nida. Ayan. Thank you, kabayan. Maraming salamat. Anya Timaara Medjay. Ilocano din ang Nueva Ecija, no? Hindi ko Iba ang salita nila, no? Iba. Pero yung mga anak niya sa SL yung nagkaklase. Mama Jen Dan from Miss Nida. Ayan, thank you so much. Ayan, ano na tayo? Okay. Tingnan mo ang ikaitsurahan ko talaga. Ganito ako pag nakaupo lang ako dyan, tapos nag-dry ako, mag-serum ako. Nag-aaral na yung mga balat. Yung mga ano ba? Yung mga dead skin. Parang Na windburn. Oo. Kasi ang lamig-lamig. Ano ba to? Hindi naman ako naglalagay na kung ano. Bakit? Hindi na, pag nadadry talaga. Hindi kasi ako hiyang dun sa mga ano jobs, yung mga nabibili dyan sa ano, sa mga pharmacy na ano. Yung gamot ko talaga, yun lang ang ano ko. Kanina pumunta si Kati, nag-order ng toner. Nagulat siya, sabi ko, ano, nagpa-derma daw siya, 6,000 ang bayad. Hindi, mayabang yan. Siyempre, taga-Pangasinan. Ay, sa bagay. Nagyabang lang yan. Magayon ang si Jill, ang bata pa kaya, di rin siguro ako sungkila. Nga, magayon talaga siya. Di ka siguro, kila kaya, Mama Jen? Ma-lipstick daw ako, baga namutla na ako din eh. Hindi, nag-moisturizer lang ako. Sinukumbukal kong ano, gamit ang peel. Na? Yung peeling. Yung, Ay, naku. anong feeling ang ginamit mo? Ay, yung mga baby face. Ay, Sobra yun. wag yun. Kasi ano yan, matapang. Ako, tingnan, Oo. ang gamot ko, one set ito. 1,500 ang isang set. Ayan. Kung gusto magbili ng mga paganda sa akin, ha, trusted ko tong mga gamot ko for 15 years. Ayan. Isang set ito. Ito yung kanyang night cream. Hala, maan-try, niluluhit. Ito yung toner ko. Ayan. Ito yung night cream. Yung sunblock ako si SPF 95. Ayan, may serum na din siya pero parang baby ano siya. Pero, Ubus na. mag-ano na ito, magkasama lahat. Oo, pati sunblock cream. Isang ganito din na sunblock, isang sabon. 1.5. Ayan, ganyan siya ka-expensive pero sulit. Sulit siya. 15 years ko na to. Ang dami kong customer dyan. Kaya dito ako kumikita pag ano. Hello po, I'm back, Gwen May. Yes, hello. Yes, yo, Gwen May. Hello to you, my dear. Ayan, Gwen May is back. Magsalamin na tayo. Nakapaglagay na tayo ng serum-serum. Ayan. So, Gwen May, that's, may bago tayo, Gwen May. Alam ko hindi mo pa siya nadikitan. That's Miss Nida Soreliano and Jillian Ariana. So kindly check if you are not yet connected to them, be connected po. Ayan, so thank you. Thank you. Thank you everyone. Nakikita ba si Jubilin? Ayan. So that's my friend guys. Ayan, medyo okay lang. So thank you. Maramang thank you. Ayan, Gwen May, kumusta ang bahay natin, Sisi? Ayan, 7 na lang, grade 1 ka na. Ayan guys, so at long last makakagraduate si Gwen May. 7 na lang po siya.
Ayan, so thank you, Queen May. Congratulations in advance. You are now 93. So hopefully, makagraduate ka ng grade 1. Sige po sis, OTW, ayan. Jillian and Miss Nida Soreliano, OTW sa inyo si Queen May P7. She is a teacher in Thailand. Yes, teacher po si Queen May from Thailand. Okay? Mama Jen, makusugon na dita pag live. Ha ha ha. Makusugon sa data pag live. Kaya nga, opo. So, kung mayroon kayo yung router na pakabit ka na ng internet, Mama Jen, kayang-kaya yan eh. Ayan. From Jillian Ariana, Queen May P7, done po. Ayan na, unahan ka na. Sisi ni Jillian. Ayan, Jillian Ariana. Hihihi. Ayan, si Jillian din, humahataw din ito eh. Ayan. So, 23 na ngayon si Jillian. O, diba, ang ganda-ganda niya. So, paparaisip ko talaga, Jillian, kung sa din ko ikaw kabaga talaga. So, Jillian Ariana is so beautiful young lady. Tamang-tama sa kanyang pangarap. She wants to be a stewardess or a flight attendant rather. Yeah. So, Queen May 7, P7 is in the house, guys. Kindly be connected also if you're not yet connected. Be connected, okay? So, thank you, guys. Hope to see you, Jillian, okay? Sana nga. Ayan, balik ako mamaya. Yes, Mama Jen, okay lang po. Yes, it's okay. Okay lang po, Mama Jen, kasi ako kahit mag-silent LS ako pag wala ng viewers, okay lang. Basta yung watch hour po ang kailangan. Then, okay lang naman kung nandito kayo at maraming makapangisda din kayo para makadagdag sa banana nyo. It's okay po. No problemo. Okay? So guys, pag naisda nyo na lahat, gusto mo mag-out, okay lang. Kaya pwede naman mag-silent LSC host. Ayan. Hindi ako nang hugas, hindi ako bahala na dyan, mamaya na. Ganyan ako. Kasi, siyempre, pag may sarili kang bahay, di ba? Pag hindi ka ganyan lang. Ayan, promise Queen May, Nida sis Dan na po, nagbakas na din ako sa Valentine's vid mo sa mom mo. Ayan. So, Miss Nida, si Queen May is already done to your channel, so kindly hug her back later po, after nang hindi ka pa busy. Ayan, so paki-antay na lang si Queen May, kasi siyempre baka nandyan yung boss ni ni Miss Nida. Ayan, but she is a trusted friend also from Bicol. Bicolana din po yan. Hanggang anong oras po kayo? Ayan. Ako ngayon hanggang mga 4 siguro ako, Jillian. 4 o'clock. 2 hours pa. 2 hours pa. Kasi mag-1 hour pa lang ako. So, mag-3 hours ako ngayon. Then, kahit naka-silent ito, it's okay. Pero mamayang gabi, I have my live streaming ulit at 7 p.m. Ayan. 7 p.m. ulit ang Okay guys, thank you. Ayan. So, kung may klase ka pa, Jillian, it's okay. Kasi unahin mo muna yung studies bago tayo mag-live. Although Friday today, so you can attend for 2 days, I think, kung free ka ng Saturday. But, di ko alam kung Sunday mag-live ba ako kasi may pupuntahan yata kami sa Sunday. Pero pag hindi natuloy, di mag-live, di ba? Okay, nadikitan ko na pala si Jillian. Opo. Kahapon, Sisi. Ayan. So, free time ba ngayon? Free time ka ba ngayon na Sisi Queen May? Ayan. So, maglagay tayo ng serum pampabata. Serum ini eh. Nag-dry kasi ako. Na parang nasunog ako sa hangin. Yung lamig na Ayan. So, thank you so much. So, Miss Queen May, pakaantay na lang si
Sino to? Si Miss Nida Soreliano. Okay. Queen May P7, thanks po. Hehehe. Ayan. Thank you from Miss Jillian. Yes po, sleeping time ng mga kids sa amin. Free ako 2 hours. Thank you sis. Yes, you are always welcome. And thank you din sa pa-WH mo sa akin sisi kagabi. Thank you so much. At saka kahapon. So, mamaya matikikita ko ilang hours ang idagdag ni Lulu Whitey sa akin. 'Di ba? Kasi gusto ko na talaga ma-monetize para pag para pag namoni ako, makakapag-play na rin ako sa inyo ng mga nakalista ko na kailangang i-push din ang channel nyo. Ayan. Pagkatapos ng mga live ko, kasi pag monetize ka na, kahit 30 minutes, pwede ka mag-live or kahit 1 hour. Pwede 1.5 hour, ganyan. Ayan. You're welcome po. Maya ulit. Fight lang sa WH po. Oo, yan, di ba? So, positive lang tayo. Fight, fight, fight. Road to monetization na yan po. Yes, opo. Ayan. Kaya pag naka 1K na din kayo, kahit hindi kayo mangisda, once na nag-live kayo direct sa YouTube, di ba? Yung isang kasamahan mo, si Marjo and Jean, di ba? Hindi actually, ano yun eh, hindi ko actually siya friend. Dito ko na lang siya hinag kasi hinag niya ako. Kasi nakikita ka sa lahat. Pag nakadirect ka sa YouTube. Yan. Na nagla-live. Pag binukas nga ni Lulu Whitey, nakadirect ka na, makikita ka sa lahat. So, yun ang kagandahan. But, kahit ang banana mo is 100, you can go through also YouTube, direct. Ituro ko sa inyo kung paano. Kasi ganun ang ginawa ko. Kaya nakaipon-ipon agad ako ng WH kasi medyo malaki ang bigay. Unlike unlike sa di ba pag nag-StreamYard, halimbawa ikaw Miss Sisi Queen May, ikaw si Queen May, pwede ka na din mag-live stream ng 100. Ayan, ang ginawa ko, 'di ba meron kayo diyan sa YouTube, 'di ba, yung parang camera na sign, then yung channel mo. Pindutin mo 'yan, then go live. 'Di ba sabi close pa? So, i-click mo yung word na webcam. Doon ka pero it's only for laptop or desktop. They are not allowed, you are not yet allowed to go live streaming in the phone, but in laptop and desktop lang. Yan. So, kahit 100 ka, pwede ka pumasok doon. Ang laki ng Kasi ang nagturo naman sa amin noon, una si DJ Mebulus. DJ Mebulus vlog is also my viewers, but ngayon, I think DJ Mebulus is na lang siguro, kunting-kunti na lang yung WH na kulang niya. Kaya kami lahat na nasa isang group, hiwa-hiwalay kami kasi we need to talaga na i-focus yung WH namin. Ayan. Wow, sige po, try ko yan pag makawan na rin ako laptop gamitin ko. Thank you sa tip po. Yes. Yes, Queen May. Pero kung first LS mo na gusto mo may aakyat na co-host, you can use StreamYard. Ita-try ko one of this day, I will use StreamYard para ma-invite ko kayo, makapunta kayo sa screen ko. 'Di ba? Tas dito tayo magkita-kita. Parang ganun lang. Kasi naka-registered pa rin ang StreamYard sa akin. Kasi nag-StreamYard ako before. Nung 100 yung banana ko, StreamYard ako. But, ang kunti lang ng bigay, as in, lang siya. So, pag naka 2 hours ka, ang bigay lang doon 4 hours. 4 hours lang ang bigay sa StreamYard. Why you are directing to the YouTube, ang doon, pag nakadirect ka sa YouTube, yung 2 hours mo, minsan ang binibigay ni Lulu Whitey kung yung viewers mo is may 5 ka or 10 ka, tapos may playbacks ka na ganito, 16 hours. 16 hours. 2 hours ko nung nakaraan, ang viewers ko is 125. Binigyan ako ng 20 hours ni Lolo. Yan. So, sa 2 hours lang yun na live streaming ko. So, ganun ang gawin natin, guys, para matulungan kayo na mas mag-boom pa yung nyo, yung WH nyo. You can use direct
sa YouTube na na live streaming. Actually, may nagturo dun sa amin, pero counted, wala namang message sa amin si Lolo na hindi pwede, hindi ganyan. So, yun na lang talaga ang hinihintay ko na yung yung ma-monetize talaga ako kasi para maka full blast na rin ako dun sa mga tumulong din sa akin na i-play ko din sila para sila na ang next in line din na ma-monetize, di ba? Kasi ako ngayon talaga, kaya ako hindi nakipag talaga yung nakipag-watch to watch kasi hindi ko talaga kaya yung time. Kaya gusto ko yung ko muna yung kasi yung mga transaction sa umaga, marami kaming ginagawa kaya hindi ko rin nakakayanan na sa gabi. Yan. So, yung minsan yung desktop ko pumapalya na sa tagal naman na sa akin ang desktop na yan. Ayan. So, hopefully, 'di ba, ma-bless tayo ni Lord at makabili tayo ng laptop. Ayan, makaano. So, ayan, Sisi Queen May, makakaano ka na rin. Makaka 100 na ang iyong channel. So, antayin natin until tomorrow, then pwede ka mag-start doon ng live streaming. Yeah, 'di ba? So, my first live stream ang i-title mo. Ayan, excited ako sa StreamYard soon, sis. Ayan. So, i-try mo doon sa i-try mo doon sa mag-live ka doon sa sa YouTube. Sa StreamYard naman pwede kasi kung baguhan ka pa lang sa live stream, pwede mong gamitin, ubusin mo yung 20 hours na allotted ng StreamYard bago ka mag-direct sa YT. Ganun ang ginawa ko. Kasi parang winarm up ko muna ang sarili ko na kailangan kong i-warm up. Kasi syempre kahit gaano ka mag-approach ng tao, iba nahihiya pa ako nun magsalita, pigil na pigil pa yung boses ko nun magsalita. Tapos, yung husband ko nagagalit sa akin, wag mo kasi pigilin ang boses mo, ilabas mo. Sabi ko, nahihiya nga ako Pero, nung sinamahan ako ng mga group ko, yun doon na nahasa na ako sa kadadaldal ko. Ayan. So, di ba? Huwag tayo mahiya kapala ng mukha dito sa YouTube 'di ba? Anuhan natin ang YouTube, kapal-kapalan natin ang mukha. Ayan. So, ayan, pwede ka na 100. Si KTV Vlog, pumunta siya sa akin ng siguro nasa 7 din ang banana niya nung pumunta sa akin. Then araw-araw talaga siya uma-attend sa akin ng live stream. Then nakagraduate siya ng grade 1. Nung nakagraduate siya ng grade 1, sabi namin, you go to live stream. O ngayon, di ba? The more na nagla-live stream siya everyday, the more na dumadami din ang kanyang subscribers. Kaya nakagraduate na siya. Within a month, graduate siya ng banana niya. So, ang sabi niya sa akin noon, nasa na ang kanyang WH 1.8 something. So, last month pa yon. So, hopefully ngayon baka nasa 2,000 plus na ang niya, WH. Yes po, laban sa pagkapala ng mukha. Kaya nga. So, ganun lang ang gawin natin, guys. Yun, i-share natin. Huwag natin itago lahat ng nalalaman natin paano tayo makakaano ng WH, yung wala tayong bina-violate na rules, di ba? Tapos, nung sinabi yun sa amin, nag-consult din kami sa mga bigger YouTuber na talagang kilala na. Di ba? So, nung sinabi yun sa amin, kasi may tutorial doon sa isang big YouTuber, then isa yan sa naitanong ko sa kanya, which is, ginastify niya din yun na, oo, okay yun. Kaya nga yan nilagay dyan ni Lolo kasi pwede siyang gawin. Ayan. So, ang iba, hindi lang nila alam paano gawin. Pero pag nasa direct ka talaga sa YouTube, ang laki talaga ng bigay ng watch hour ni Lolo Whitey. Kaya yun ang gawin natin, guys. Okay? So, tulong-tulong lang. Then, i-message nyo ako sa Facebook account ko. Hello, everyone is there. Itatype ko kasi ang Facebook account ko para i-delete ko ulit. I-copy nyo na lang. I-message nyo ako. Then,
i-accept ko na lang kayo sa request message ninyo, ha? Ayan. Guys, are you still there? Okay, this is my Facebook. Terminal part. Ayan. Ang aking profile is same with my profile picture dito sa YouTube. Ayan. So guys, are you still there? Paki-copy. Okay na ba? Ah. Ayan yung Facebook account ko. Add mo ako, Jobs. I-add mo ako sa Facebook. Tramitan Park. Pero naka-private kasi ako. Message mo na lang ako para doon na lang kita i-add. Ako na lang mag-add sa'yo. Message mo na lang. So, ayan guys. Thank you. Ano yung ano mo? Tramitan Park. Yung Trami ko, T-R-A-M-M-Y, tapos Tan Park. That's my mama name. Name niya ni mama. Chinese name niya. So, yan ang ginamit ko para yung mga hinahanap namin kamag-anakan eh. Ayan. So, guys, i-copy nyo na. Ayun, baka ano na, i-remove ko na para, ayan, mamaya na lang ulit. Kasi mamaya, di ba, baka may mag-ano, ayan, so that's, 2 million viewers. Ayan, Miss Gwen May, nakopy mo ba yung ano ko, Facebook account? Miss Gwen May. Ayan, para pag may tanong kayo, i-message niyo ako, ate, paano ba to? Ayan, sige. Yung StreamYard, ida-download nyo yan. Pwede mo nang i-download mamaya ang StreamYard, Sisi Queen May. Pwede mo na i-download StreamYard. Hanapin mo siya sa Google mo. Then, StreamYard. Si Mama Jean 38. Ayan. Sabay-sabay kasi ang live. Nakita ko nagla-live silang lahat. Oo. Then watching. Ang iba walang nanonood. The key to success is to si Jay Vargas. Mamaya, mag-ano ako. So guys, also Alias TV will be having her, ayan, sorry, nalobat ako, kumuha ako ng power bank. Okay, ayan, nakuha mo ba yung ano ko? Ito, ibababa ko ulit yung ano ko, ibababa ko ulit yung name, FB name ko ha. I-message mo ako din doon na lang kita Tramitan Park. Ayan. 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 Okay na? I-copy mo na i-delete ko siya. Ayan. Tramitan Park. Message mo ako doon sis. Then, mamaya kita after ng live stream ko ha. Mamaya ko babasahin. Basahin message mo ako para makuha ko yung name mo. Then, ako magre-request sa'yo ng friend request ko ha. Para at least, pag may mga tanong kayo, doon, nyo sa akin. Then, makasend ako ng tutorial na i-screenshot ko, isasend ko sa inyo kung paano gawin, no? Okay? Okay na? Copy na? Sisi Queen May, copy na ba? Done na po, thank you. Okay. Ayan, also Miss Nida Rosareliano, ayan. So, Miss Nida Rosareliano, yan na din. Ayan, thank you Sisi. Ayan, message mo ako dyan, then mamaya accept kita. Ako na lang sa'yo. Naka-private kasi siya, although you can message me, then that's a request message, then add ko kayo later. Okay guys, so that's my friend. Ayan. Jubilin. Ayan, si Joby. Neighbor ko siya. Diyan lang sa kabilang apartment. Yung anak ni Miles, mayroon na din eh. Miles Balag may channel siya, bata. Ayan. Sige po, thank you, host. Yes, you are always welcome, Sisi.
Thank you din. Maraming thank you din talaga sa'yo. Ayan. Si ano yung viewers ko na nag-ano yun, habang nanonood ng live stream ko, nagpapa-watch hours si Sisi Queen May. So, thank you talaga. Malaking tulong. Ayan. Magpa-Brazilian ako sa ano next week. Nanghingi ako pera kay ano. Para humaba ang buhok ko. Maunat-unat. Kulot kasi sa ilalim. Nakakainis. Para makulayan naman ta. Ang dami ko ng white hair. Burang na. Ayan. So, ayan. Pwede, pag busy na kayo, si Queen May, okay lang. Okay lang po na ano, dito lang si host. Pwede ko naman i-silent ang aking live streaming. Ayan. Then, pag may papasok ulit, saka na ulit mag-ano. Diba? Okay. Okay. Na-message na po kita, host. Yes, okay. Copy. Mamaya na. I-ano kita mamaya, later. So, may 2 oras pa kasi ako. 2 hours, magdi 3 hours ako ngayon. Titingnan ko kung hanggang saan ay ano nitong live streaming natin. Ayan. So, ito. Dumating na nga ba? Saglit, ikaw na yata to. Ayan. Queen May P7 would like to connect you and Messenger. Okay, so mamaya kita accept. Ayan, nagdating na yung message mo, nag-notify na sa akin. Ayan, malapit na mag 100 si Queen May. Wow, galing naman. Yes, okay, di ba? Ganun lang ang labanan. So, ikaw ang susunod dito, Mama Jen. Siya kasi, si Marjo and Jean, yun, magwa 100 na din yun. Malapit-lapit na din. O, kaya, go lang tayo, guys. Okay, di ba? So, pag nagla-live streaming na kayo, talagang hinahanap nyo na, parang, daily routine nyo na din yung live streaming sa YouTube. Ganun ang mangyayari. Kasi ganun ang ginagawa namin. Ayan. Oh, yes po, Mama Jen, thank you. Road to grade 1, thank you po sa tulong-tulong lang. Si Kuya Marjo, lagpas 100 na po. Yun ang sikap niya po. Ay, wow, talaga. So, congrats kay Marjo. Thank you talaga kay Marjo. Ayan. So, si Kuya Marjo ay nakalagpas 100 na. Pwede na siya mag-live stream. Pakisabi sa kanya, mag-live streaming na din siya. Susuportahan natin ang mga sumusuporta sa atin during their live streaming. And also guys, para sa maramihan nating banana, 3 p.m. if you are available, attend tayo ng live stream kay Alias TV, no? Opo, sasabihan ko yun later. Okay, sige ha. Kasi magsusupport kami. Basta PM mo ako. Nakabel naman kayo pareha sa akin. Then, we'll support all the way sa live stream ninyo, ha? Okay, guys. So, ayan. Para at least nakatanim na kayo. Mas maganda kasi na mag-earn ng watch hour during na mababa pa yung mga bananas. Kasi pag malaki na ang bananas mo, mabubore ka talaga. Kami hindi kami bore na hindi kami na boring na sasabihin na, ay, parang ang hirap. Hindi. Kasi nag-start kami, maliit pang banana namin, then continue lang. So, paunti-unti, nakikita namin tumataas yung WH namin. Kasi sinabay sa banana. Pero ang iba, ang style, graduate muna sila ng banana, bago ang watch hour, then lately sasabihin nila ang tagal. Pero that's life, 'di ba? Wala namang sabi nga,
you, you cannot get your success without taking risk. Diba? Be patient lang. Mag-ano lang tayo. Maging positibo lang tayo. Kaya natin to. If others ka, di ba, ang daming na-monetize na they are big YouTubers. Keep on downloading videos lang hanggang na ma-viral tayo. Ganun lang ang ano. Ako nga, di ba, ang dami kong ano eh. Ang dami kong videos. Yung sa mga facial ko dun, hindi man ako na ano, hindi man ako actually na viral. But, 100% ng clients nakuha ko sa YouTube. Ang dami kong naging buyers, clients sa YouTube. Ayan. So, mayroon na din nag-ano sa akin, may mga nagbigay din sa akin ng mga product, nagpadala sila para i-try ko din yung product nila. So, mayroon akong galing Japan, may Korea and Thailand. Yan. So, nagpadala sila ng product. So, hopefully by next week dumating na din yung iba para magamit ko at ma-video ko din. 'Di ba? So, ganun lang guys. Kung ano yung forte nyo, kayo teaching, ano, mag-video kayo regarding teaching na ano yung mga methods of teaching on how to handle the ano, yung mga tantrums ng mga student nyo kung mga baby pa ang students nyo, di ba? Ganon. How to overcome tantrums of the students. Ganyan. Ano ko muna yung sampay ko. Ay, oh, sige. Sige, thank you. Oo. Mamaya turuan mo ako mag-ano. Oo, sige, Jobs. Ito, mag-YouTube na lang tayo. Yung friend ko. Oo, ayun, style ko. Oo, inaano ko. O sige. Oo. Okay, so guys, fight, fight, fight. Yes, fight for our success. Ayan. Mag-fight lang tayo sa ating mga pangarap. Ayan. So, yung isa kong friend, ang laki ng unang swineldo niya. Alam mo kung bakit? Ang dami niyang super chat. Madami siyang super chat. Tapos, talagang yung mga viewers niya, hindi kasi, ano, dapat talaga yung hindi ini-skip yung ads. Kasi sintabo lang yan. Ayan. So, thank you so much, Sisi Queen May. Thank you sa'yo. Maraming thank you. Ayan, mamaya imi-message ko kayo. Ayan. Si Mama Jen, friend ko na yan. Matagal sa FB. Ayan. Taka si Ate Emmy Gob. So, let's, ano na lang tayo, guys. Okay. So, tulungan na lang natin sila. Lalo yung mga kababayan ko, tulungan din natin sila na makaano Siyempre, may gaya sa atin, nangarap din sila na baka ito na yung maging big break nila na being a vlogger, a YouTuber, ayan. Mag-ano tayo, magtulungan. Tulungan lang, tulungan. So, ayan. So, So, Mr. Adrian Rodarte, are you still there? Ayan, i-support natin si Mr. Adrian, guys. Mabait siya. Ayan. So, lagi yan nagbibigay yan ng super chat si Mr. Adrian. Ayan. So, na-dry ang ko talaga mukha. Okay, so big shout out to everyone. Ayan. So, ipakita ko sa inyo ang tanim ko. Gusto.
pakita ko sa inyo sa labas. Lalabas tayo ngayon. No, labas tayo. Pakita ko sa inyo yung mga tanim ko dun sa labas. Iha-harvest ko na yun. Okay. Labas tayo. Wala namang bata. Ayan. Oh. So, ayan ang mga pitsay namin. Ayan, guys. Yung mga pitsay ni Bicol na ako vlog. Pwede nang i-harvest at pwede nang isalad to bukas. Ayan. Ayan, mint. Ito herbal. Herbal, ano to? Herbal tea. Ayan. So, ayan guys. Yan ang aking mga pananim. Ayan, patatas. O, diba? Nang tabaan na sila. They are all organic. Ayan. Coconut husk. So, that's the coconut husk. We are going to do the fertilizer for that. For an organic plants. Ayan. Thank you. Shout out to my 3 million viewers. Ayan, ang aking mga pananim. So, ayan yung naririnig yung ano. Ayan, yung naririnig yung ingay-ingay dyan. So, ayan. So, I have also my pili nut tree. Ayan. So, galing Bicol yan, pili nut. Pili tree na siya ngayon. Di na siya nut. Ayan. Ayan yung cactus ko. Oh. Wow. Ayan. 8 months old na yan. Alam na alam ang edad ng cactus eh. Si Jubilin. Ayan. Soon, magkakaroon niya ng channel. Ipopromote ko ang channel ni Jobs. Tutulungan ko siya gumawa. Ayan. So, ayan guys. Shout out to my 3 million viewers. 3 million thumbs up of love. Thank you guys. Ayan, nasa labas ako. Pinapakita ko sa inyo ang Baguio City malamig. Malamig sa amin, kapaligiran. Where is grandma? Wala si grandma. Ayan, nandyan yung utag. Ayan, pag nakakita kayong taga Baguio, may ganyan laging nakasabit. Ayan. So, pasok tayo ulit. So, shout out to Queen May, Mr. Adrian Rodarte, Mr. Minatamis na Ferdinand, Sis Queen May, Mama Jen, Jillian Ariana, and Miss Nida Soreliano. Ayan, oh, may mga bling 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 ako. Nakita nyo guys? Those are the bling bling. Oh. Diba? May pa-bling-bling-bling si host. Okay. So, we are inside the mansion. Ayan, sa mansion. Hindi na apartment, mansion na. O, diba? I-claim na natin, mansion. Okay. So, ayan, 3 million viewers. Host, malamig po ba sa Baguio? Malamig po. Please visit my house. Minatamis, thank you. Minatamis, galing ako sa house mo. Ayan. Ayan, wow. 2.754 na si Minatamis. Opo, ayan. Malaki ng bahay ni Sir Minatamis. Host, malamig nga ngayon. As this moment, nasa 11 degrees kami ngayon. Then, kaninang madaling araw, something 9, if I'm not mistaken, 9 kanina. So, Mr. Minatamis na Ferdinand, I'm asking you if you are near to Victory Liner, Pasay, or Cubao. So that I can send your, OB Jam through bus. Kasi, hindi siya allowed sa LBC at JRS. Hindi na siya pwede ngayon. Unlike before, you can send the yung mga jam na yan. Pero ngayon, binawal na nila. So,
Just let me know. Okay? Just let me know. Lance Mastura, hello Sisi, musta na? Tamsakdan, ayan. Yung pinakamagandang babae sa balat ng lupa, Miss Lance Mastura, all the way from, ano to eh, saan ka nga Miss Day? Al Ain, Abu Dhabi. I think Abu Dhabi, ayan. Pinakamagandang babae sa balat ng lupa. Pakiconnect na kayo kay Miss Lens Mastura. Big shout out to you, Sisi. I miss you. Na-miss kita. Ayan, nakagraduate na to. Graduate na yata sa Miss sa yan. Mas malaki pa sa akin ang banana. Abu Dhabi. Okay, si Miss Lens Mastura is all the way from Abu Dhabi. Ayan. So guys, kindly be connected. Muni ka na ba sis? Hindi pa. Muni-muni pa muna tayo, Miss Lens. Ikaw, ilan ang WH mo, Miss Lens Mastura? Ako nasa 1,700 plus. Ayan. 1,700 pa lang ako. Pero malapit-lapit na din, di ba? So, go lang tayo. Fight for the WH. Those who are graduate. Ayan, focus tayo sa WH natin. Maliit pa sis, less than 1K pa. Okay, go ka lang. Live streaming ka lang, sabay upload ng videos. Miss Lance Mastura, ganun ang ginawa ko. And based sa aking tinuro ng ating mentor na si Mr. Minatamis na Ferdinand, you can play your own videos. Basta you are not yet monetized, you can play your own videos, but you have to clear the watch history ng mga 2 p.m. kasi in between 3 to 4 p.m. and the afternoon, nagko-compute na si Lolo ng watch hour para hindi tayo sita-sita ni Lolo, 'di ba? Kailangan lang ako ng LS after grad. Oo, kaya nga 'di ba, ang ina-advise ko dati lagi sa sa mga nag viewers ko that they are going to do their live streaming while their bananas is small kasi para sabay sila tataas, 'di ba? Okay. Mama Jen. Ayan, Mama Jen, wala pa po ako natanggap na notice po kay Whitey. Baka po na-spam na punta sa comment mo. Paki-check po later. Ayan, Mama Jen, wala daw po nakita na bakas at notification. So baka saan ka po nagbakas? Guys, you are not going to play those live streaming ng isang YouTuber pag didikit ka sa kanya. You have to choose the movie na nasa channel niya, not the live streaming. Hindi ka talaga makakapagbakas doon. So, much better, pumili kayo ng isang videos niya na kaya nyong i-play ng full watch, then saka kayo dumikit at tumapik. Okay? So this is guys, 5 sa thumbs up. Yes, thank you so much for the love of thumbs up, guys. Okay, Mama Jen, are you still there? Mama Jen, kindly check your comment to Mr. Minatamis na Ferdinand. According to him, he cannot accept or any notification from him. Paki-check na lang po, okay? So guys, a piece of advice lang, you don't need to play those live streaming kasi pag plinay mo yung isang live streaming ng isang YouTuber, you must have to play it full. So kung ilang oras yan, i-play mo siya ng isang oras. No, you have to choose the videos na may mga 5 minutes silang videos. 4 or so basta hanapin nyo yung pinaka-shortest video na mapanood mo siya ng full watch bago magbakas. Kasi pag hindi mo tinapos, it will go to spam. Laglag yung banana. Hindi talaga yan magno-notification sa kanya. Okay?
So, ayan. So, shout out to my 4 million viewers. Thank you. And the 5 million thumbs up of love. Okay? From Miss Lens Mastura at Minatamis na Ferdinand. Hello po. Ayan. So, Mr. Minatamis na Ferdinand is a monetized channel. Kindly don't skip the ads. Okay? Galing na nga ako sa house mo, Ferdinand. Nakita ko kasama mo si wifey mo. Okay? Nagbakas ka po, Mama Jen? Okay. Pretty host, Victory Liner Pasay po. Okay. Sige, noted. So, I'll be sending my box going to Quezon City din sa March 2. Isabay ko na lang po, i-address ko sa'yo din na may resibo naman po yun kasi may insurance yan. I'll send it the receipt sa sa messenger mo po para pag-claim mo po. So, 'di ba may way bell doon sa nila, sa every terminal, doon ka magki-claim. Ayan. Hindi ka punta Manila. Pag in case po na hindi talaga tuloy yung aming workshop this po, hanggang bukas kasi I'm just waiting kasi kung kunti ang attendees kasi medyo expensive kasi sa 5 days is 30,000 kasi kada registration kada isa. So baka ang iba hindi nila kaya. Pero worth it naman kasi pag mag-attend ka ng ganun kasi for the business, di ba? But so expensive kasi baka hindi kaya ng iba mag-attend. Pero ako ay naka-registered na ako last month pa through online kasi credit card ang ginamit ko. Pero sabi nila, mag-aano lang kami at least 15 or 15 and above. Pero kung hindi kami abot ng 15, hindi sila mag-cater kasi sayang din. 'Di ba? Kasi may hotel accommodation kami doon na 3 nights. Ayan. Okay? So kaya kung hindi ako, worst comes to worst, yan na po ang option ko. I will send it to Victory Liner Pasay Terminal ang sayo kasi yung sa kapatid ko kasi Cubao kasi she's staying now at Project 8 Quezon City. Then her flight to Cebu is on March 4. Okay? How much po ang OB Jam? No need na po. I'll give it to you for free, Mr. Ferdinand. Yeah, I will. And that's my promise. It's okay, Mr. Ferdinand. I'll buy it for you. So, baka this Sunday we'll go to Good Shepherd also kasi bibili din kami ng mga pangpadala sa Cebu. Yeah. So, may papadalhan din kasi ako sa Cebu yung nung nag-OJT ako doon. Nag-OJT ako sa Cebu Doctors Hospital when my college days. So, yung may-ari ng dorm, papadalhan ko din through the help of my sister. Ay, yan, sige. No worries, Mr. Ferdinand, it's okay for me. It's just a piece of appreciation for your goodness also. Okay, thank you so much. Gawan ko video pagpunta ko ng video. Buong video ikaw ang laman sa content. Yes, thank you. Maraming thank you po. Ayan. So, I'm also sending some some tokens to the family of Paxel Pax next week, either next week. Kasi I'm just waiting pa rin ng isang item na ipapadala ko. So, that's token of appreciation lang yan. Mr. Minatamis na Ferdinand, for all your supports. And also the love, unending love to Bicolana Ako Vlog. Ayan. So, thank you so much, guys. So, March 2, March 2 ko po ipapadala, Mr. Ferdinand. So, mga siguro, pag pinadala ko yan at umalis ang bus ng 10 a.m. in the morning, so mga 6 p.m. yun nandoon, or kinaumagahan mo na siya kunin ng address. Pwede po yan. Yung So, magko-confirm ako ng time sa Sunday pupunta kami ng terminal din ng Victory para tanungin anong oras talaga ang alis sa ADOS ng mga package. Okay? So, just lang po. Pipicturean ko na lang din and send ko sa Mr. Ferdinand. Ayan.
So thank you guys. We have 2 million viewers and 5 million love of thumbs ups. Thank you. Thank you guys. Thank you all. Ayan. So basta kayo guys, anyone that you are planning to go to Baguio City, magparamdam lang kayo kay host. We can pwede tayong mag-collaboration, di ba? Mag-collab tayo and a bodol fight set up. Oh, ang ganda. Di ba? Hindi yun mawala kung halimbawa dumating ang bus yung umaga tapos gabi ka na. Hindi po, kasi may sarili silang yung parang maikiklaim mo siya doon sa sa bus nila ng may waybill. May resibo naman po yan eh. Parang nagpadala ka din sa LBC. May resibo siya, then i-screenshot ko yung resibo, ipapadala ko po sa'yo. Para pag-claim mo, ipapakita mo po yun. Ayan, Mama Jen, may natamis na Ferdinand. Dan na, ayan, inulit na ni Mama Jen. Ayan. So, Miss Lance Mastura, dikit na tayo, Mama Jen. Ayan, dinikitan ka na ni Sisi Lance Mastura. Ayan, Mama Jen, dinikitan ka na ng babaeng pinakamaganda sa balat ng lupa. Si Miss Lance Mastura. Dalawa na lang, guys, para maka-40 si Mama Jen. Ayan, gusto ko maka 100 na din yan, kaya gusto ko mag-live stream na din yung kaibigan ko. Ayan. Okay, Lance, thanks. Puntahan kita later. Ayan. So, thank you so much, guys. Maraming salamat. Ayan. Thank you. So, ayan, guys. So, we are now 2 million. 2 million viewers. Thank you so much. Maraming salamat. So, Pasay pala si Mr. Ferdinand. Ayan, Mr. Ferdinand, minatamis na Ferdinand. In case na matuloy ako din sa April pauwi ng Bicol, magkita tayo sa terminal sa Pasay. Magbabas ako. Ayan. Kasi mas masaya mag-vlog pag byland ka, o diba? So, ako pag umuwi ako, minsan lang ako nag-eroplano pa uwi talaga, na kinailangan ko talagang umuwi ng madalian. Ayan, so siyempre malaking abala din dahil pag mag-eroplano ako, kailangan may susundo. Paano kung busy, di ba? So walang magsundo sa Bicolana, kaya minsan habang kaya ko pang mag-bus, basta aircon bus, magbabiyahe ng bus kasi mas lesson. Pero pag may promo naman, why not? 'Di ba? So masakasakay tayo sa tiw-tiw. Ayan. Minatamis ng Ferdinand, bye-bye na ba? Di pa ako bye-bye. Dana Lens from Mama Jen, pwede. O, di ba? So, sumasakay kami dyan sa may Feltranco. Sa yung katabi, yung Elabel. 8 p.m. ang alis ng nung bus, Mr. Ferdinand, ng Elabel Aircon bus going to Bulusan, Sorsogon. Ayan. Wala pa ako na-receive, Lens. Ayan. Mamaya yan, paki-check sa YT Studio. Minsan kasi hindi siya nare-receive sa sa public notification. Pero pag sa YT Studio ka mag-check, nandun lahat ng mga comments nila, yung mga bakas nila. And sa email. Ayan. So, thank you so much. So, Miss Lance Mastura is pamangkin siya ng aking sisi na si Gandang Honey. Ayan. So, she is a very legit friend of us. Natuto din siya sa amin at natuto din kami sa kanya. Marami din mga kaalaman. Then, she is also doing her live streaming. Ayan. Nag-google ko na Victory Liner sa Pasay. Opo. Doon kasi ako bumababa. Basta, pauwi ako ng Bicol, Mr. Ferdinand, bumababa ako. Ang alis ko dito is Pasay, Baguio to Pasay. Doon ako dumadaan. Pero kung pag airport ako, ang sinasakyan ko, Joy Bus kasi, diretso na siya sa airport. Airport siya. Manila Airport diretso. May na Joy Bus, yung executive bus ng Joy Bus. 1,800 ang doon.
or 800, ay, no, 900 pala ang pamasahe sa executive. So, 4 hours lang po yun from Baguio to Manila. Ayan, kasi T-Plex ang daan nila at may CR na, walang stopover. Ayan. Mama Jen, relax lang po sa banana, wag atat. Yes, baguhan kasi, ayan, si Minatamis Ferdinand, binigyan ko na kanina pa. Yes, mamaya-maya. So, they are my legit friend, kaya no worries po sa mga bananas. And then they give also, marunong silang magbalik. Okay? So, mamaya na lang siguro, Mama Jen, pakiantay na lang po saglit. Ayan. So, thank you, Mr. Minatamis na Ferdinand and Miss Lens Mastura. So, guys, we need to be patient and learn how to wait kasi minsan may traffic din talaga sa YouTube, di ba? Lalo pag mahina ang internet mo, ang tagal ng notification. Pero, kung ang alam mo na ang internet mo ay talagang mabilis pa sa alas 4, agad-agad nagno-notify talaga. So, ako, ayan o, nakikita ko may mga dumikit sa akin. Ayan. So, nagno-notify sila agad-agad. So, mamaya-maya siguro, Mama Jen, pakaantay na lang saglit. Then, magre-risk back po sila. Then, si Miss Lance Mastura. Okay, guys. So, thank you talaga. Ayan. So, ang banana, madali lang kunin. Sipag ka lang na mag-attend ng mga live streaming. Kasi pag hindi ka nag-attend ng mga live streaming, walang mangyayari. Kung 10 ka ngayon, 10 ka din. So, sipag lang. Mag-attend ka lang sa mga nag-attend ng mga nagla-live stream. Tapos, shoutout ka lang ng shoutout, lalo pag madami na ang viewers. Yun ang gawin natin, guys. Ayan. Okay. So, ayan. Big shout out to everyone. Ayan. Hindi yata nag-charge. Ayan. Thank you guys. Maraming salamat. Okay, so thank you so much sa inyong lahat. Dito lang, May. Yes, thank you, Mr. Ferdinand. Thank you. Ayan. So, ayun, may message kita mamaya kung ano yung update, Mr. Ferdinand. Ano po. Pero, kung in case naman po na matuloy, ayan, pwede naman tayo magkita sa Manila po. Ayan. So, we'll be staying at Ortigas. Then, pwede tayo magkita sa MOA. Ayan. So, babiyahe ako. Kung may makakasama ako, I'll drive my own. I will drive from Baguio to Manila. Kung may makakasama, kasi pag wala akong kasama, hindi ako nagtusolo mag-drive pa Manila. Kasi ang hirap. Kailangan dalawa kami. Diba? Mahirap yun. So, sana makarating kayo sa Baguio, no? Panagbinga, yung Flower Festival pala sa Baguio City will be start on March 21. Ayan, so, instead na February, it would be on March 21 dahil doon nga sa ano natin, di ba, yung sa coronavirus. So, yun ang ano natin. So, thank you so much, guys. Ayan, siguro, pwede ba i-silent to Mr. Minatamis na Ferdinand? Pag sinilent LS mo ba, may, yung WH is okay din ang bigay ni Lolo?
Saglit lang. Okay, ayan. So, fight, fight, fight. Hala, ang dami ko ng white hair. Matanda na, na-stress. Maingay naman. Ako. Pwede bang i-silent to, Mr. Ferdinand? Pwede bang i-silent? Silent LS lang. Pero may ano naman ng WH eh. From Mama Jen, okay lang minatami sa Ferdinand, di naman po ako atat. Ayan, so ganyan lang ang anuhan dito.
Mama Jen, ganito talaga sa sa mga live stream. Kaya jealous lang tayo sa natin. Ayan. So, saglit lang saglit lang ha Mama Jen. Isa pa lang, nasaan na? Baka nagsukli si Mr. Ferdinand. Nang nagsusukli siya kasi wala. Siya eh. I-mute ko lang kasi uwian ng mga bata. Baka ma-CPR tayo. Ang mga boses ng mga bata nagsisikawan. Lang tayo. May 45, 50, 60, 15 minutes pa. 15 minutes. 15 minutos pa. Mag 2 hours lang ako ngayon. Kasi hindi ko ma-check yung mga ano ko. Oh my God, naghang ako. Ayan. Nag-ano siguro sila, nagbalik pa, Mama Jen. Nagbalik pa siguro sila. Okay lang kasi magto 2 hours lang ako, Mama Jen. Mamaya na lang gabi kasi naghina ang internet. Ang maiingay naman. So, may 50, ano pa tayo? 15 minutos pa. Oo, sige Mama Jen. Okay lang. Sige Mama Jen, okay lang po. Mamayang gabi na lang para maka-charge yung cellphone mo para mamayang gabi makadami-dami ka. For sure. Kasi nangisda naman ako, pero ang mga viewers natin ay talagang gabi. So, mamayang gabi na lang ulit. So, 7 p.m. Naghina ang ano ko. Okay. Sige, bye-bye Mama Jen. Ako mamaya pa kasi anuhin ko na lang yan.
So, ayan. 2 hours na tayo, guys. So, thank you so much. I'll see you around at 7 p.m. tonight, guys. Thank you. Goodbye, everyone. Bye.